Magamit ka. Hi, Jandy Lopez. Hi to Jevan Dumagit. Hello, thank you for Okay, watching. bukan na ko o duplikara. Babae ka lalaki. Okay. Anya? Okay. Bantay mo ron. Ya, daula. Aki ko palakpak. Makariya sa kong dagway. Pasayawa ko dahil Sagaw lang sa kapal. Ikaw may gusto ko. Ngayon ako na alam may upal. Nagsayaw din today. Di lang ito kayo akong gusto. Irong-irong. Irong-irong ito ka rin tunay. Pahalok ako dahil. Sa Masing Limpel. Hi,
Hi, Sir Robert, Kuya Dante, si Limuel, si Jandy, si Jeven. Ayun, thank you for watching, Chares. Namidilig sa Masing. Ayun. Isa pa na diri Isa nag-like, Charet. Hello. Hello. Okay, human na pa itong yaga-yaga. Labsong na po. Labsong, pasabot, labaw, ug suwang. Hi, Kuya Ronnie. There's only you in my life. The only things that survive. My first love. You're everywhere. That is so you every Hi, Tats. Tell me how much you care. You'll always be my sweet so hard that beat us one, just begun. Whoa, whoa, I hold you close. This is your time. Oh, love, I'd be a fool. Oh, you know I took Berte nyo kayo ya, Jaguar. Arnold Baby. Last night in the night cities, nakita na ko siya. Gani, dito na si ate. Dali pa na ulan, no siya. My love, my love, my endless love. Ate, Dili ko gwapo, di ko ko pangit. Apan tutuki ko, madugay, maluoy ra ka. Ay, salamat kayo. Ay mo ba nawa dire?
Wakay bala! Shit, baby! Wakay bala! Agoroy! Wakay bala! Yun na rin! Dalaga! Ay, miret! Layla! Si Sir Masay ko din. Ay, sabi! O yung kira mo, ako na yung butang niya suwa. Kisa may nag-Christmas, ane? Kisa nag-Christmas, buto ko'y. Buto ko. Gikanta na ako kanihawa ko bayari. Ay, sa panalo. Napay mo katalain eh. Yates. Ha? Ako sa... sige. Okay na, late sa simana. Ha? Late sa simana. Late ko isa kasi bala. Okay ba? Akataw dito na pinta katong single. O sa kinis-wis ni mo. Wis-wis. O sa kinis-wis mo, madam. O sa himayang na hulak. Liligaya ka daw. Kung liligaya ka. Kung liligaya ka, i-cover na to o dalawa kaming api. Sir Mas- operator. Aba. Ay, sir. Asa operator? Hi, Ren, sa Albania. Si Nyola, Nora, Dalawa kaming Rahel. api. May iwan. Wala man nagulan ka, gaya na nagulan ka, wala na. Wish dito na pitas, bigas tibol. Okay. Live po day sila sa lang official FB page ang Masay. Wish, Emil na papi. O lang ka. Okay, para siya ka to nakaputi. Dito na po na. O nakaputi o nakagreen. Isa lamang
Swiss. Granada daw ko, no? Gusto mo yung piritan eh. Kuya, pala mo, kuya. Ayaw ka malakap, kuya. Ginoo rin, bahala rin mo. Granada. Gwapo di balaan, makaliwatan. Atibay. Wapo po, ticket. Okay, sa akin Swiss, ang gamato ko, akong silingan, asa na tita? Alwiniban ko no, nagamato ko. Dali rin. Granada, I'm calling a deal, Philippines. At it was wrong, kitty line in this flickering light. Amani, it was a long forgotten. Amani, the driving Salis Magic in Granada. Kansun, hadiin raptor, dino machine gun, Granada. Bomba, dinamita, garan, armalite, Granada. 25 pistolas, machine gun, batuta. Botang, tirador, tiket pana, palisok, kalikamson, automatic rifles, ring baso. Christian, tank mama, Kayo, Johnny, kasi ganahan ka. Taga na to, taga, nakatip. kapilan, konsilyosyon, nagkamakarot, sinunugakati, Granada. Boxing, basketball, nilisig, Cosinero House, Will Hadid, Rahasmin, Rio Doma. Laigim, konduktor, dispatcher, manakaay, mamukukay, government, kapatasin, Kamanilo. And sini hasdan, aeroplano, helikopter, tapanok, Granada. Barko, submarino, pabot, winter, simitador, Granada. Barbero, abogado, hinihiro, maestro sa kasunod ng kausan, pati mo na sa Diyo, mandin sa sanay kumaptan, kamatong kalinan, mahatog ang sulat sa buong ano kung kumaptan, ang tulan na niya akong lisensya, ispal naman, kunya di ko magkakpani niya, pagkamos kalinan, kagay na kasipig ang laban nila. Timing lang. Lin Monte, Granada, is music, the book that I like to eat, romantic. Pag yung tagak mikrofon, babayad ko ni. Napay mo kanta niya? Madali na. Kanang byuda, nada. Hapit na mo byuda. Ha? Ang ito nakaputi, Beijing, dali magjuita. Ay, salamat, Jandy. Paul, kung makauli ka, support ang kuya. Gato may anhikas masing. Apot ni. Dali dire. Tayo kong isa microphone, kuya. Kaging ka ni Oga ng Dubai. Dolph, bye-bye. Gikan kang Dubai, o tagaan ko pa. Gikan na ni Dubai, Sir Masing. Ako gikan Saudi, Southern Beauty. Ha? Dalaga pa ni, way ba na wapas dire? Wa lagi. Wali, gwapo. O sa may katahon na to? O na ako. O sa katahon na to? Samtang kita may kinabuhi pa. Anak sa drone. Kuya, wapa ka na human ako gamit. Dali, dito. Lakaw-lakaw.
Gusto mo? Hi, Jandy Lopez. Ay, kabala ka, gano'n ba ito? Samtang kitang tuloy na ginabuhi pa. Uy, ganito yung grupo. Sukarap sa dilim. Pamilay. O, sa grupo ninyo. May nagasa team, shout out. Ganun na, nagasa team na. Ay, okay. Ay, let's stay at nagdinig mga luta o ano. Okay, ay mag-Christmas. Okay na yun. Global Karaoke TV. PHN. Ay, kauna! Welcome to Magasa Team! Salamat sa pag-ahim. Sa Masing. Okay. Kinabuhi pa. Last na pa ay umanin ka ngayon ng aking mga saan kasapin mo talipay yayong gandang umanan ka ngayon ng aking mga saan kasapin mo talipay yayong gandang Ikay ko pinalagka, ibuni ka maghihangga. Ihigog ba ko ikaw, ubos o ibabaw. Huwag lamang ang tunga, kay pusod ka na. Hi, Sir Aryo. Good evening. Hi, Arnel. Samtang kita may kinabuhi